Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Tiyo, akong baboy normal. Sarap ba ito kabuok? Kalas mo itong git. Ibay ko ba kong git? Law ka ito na. Lawa, abri ang git. Kabuok ko ba? Kita ka sa baboy bay? Wala naman kita, boss. Subayo na tong sakyanan, boss. Basin na. Gago! Ano mabot mo sa kanya ng baboy? Buang! Naaram na ka mabuya ka diya. Higit ganiyar kung si punita ni mo. Bahala ka dahi. Tukan. Huy! Asa man ka ni mga laka? Balik ko gilmet. Gilmet na takarong Lunes. Guys, tatos nak guys. Saka sigarilyo ang kaha, isa 100 nga sigarilyo, 100 nga pan og 3 ka litrong kok. Mura to? Oh. Saan man eh? Utang nga sa. Taligid ka. Ako'y binabala, natagpuan ko na